O, ba't tumikot ka kanina? Sabi na, paikot na lang ako. Walang label. Pero nag-I love youhan. Ang sweet. Pinagpupuyatan. Mahal daw eh. Pero ayaw jowain. Pampalipas oras ka lang yan. Biyaya ng langit, oh, magandang dilat. Kung giling tayo sa huli, mamatay ka na lang, mamatay ka na lang. Ay, mali. Sira yung gitara. Carding! What, sir? Translate this in English. Ang uwak ay hinang-hina at naglalakad-lakad. Okay po. The wak-wak, wik-wik, wok-wok. Oh, ang ganda mo ngayon na, parang wala kang jowa. Akala mo lang wala, pero wala talaga. Palit, pero di yun masakit. Alam mo kung bakit? Ang pangit nung pinalit. Ako ay pinagpalit, pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit, yeah. Wait, ako masigit, yeah. Wait, ako masigit. Ako ay pinagpalit, pero di yan masakit. Kailan pa kinanta ni Mariah Carey ang Himala? Tagalog yan. May kinanta po siya noon. Na Himala? Opo. Himala. O sige, paano yung Himala ni Mariah Carey? I'm gonna take a little time. Himala. Tells me a heartache in hell. Are you single or taken? Taken. Taken po. Taken nga. Are you single or taken? Single. How about your zodiac sign? Wow. Dok, mingawa, Dres Mental Hospital, oy. Mong nakahuna-huna ako nga. Akong sulat pa na akong kaugalingon. O niha, unsa may sulod sa imong suwat? Wala pa ko kibalo, kay surat si Mana pa man ako madawat. Pakialam mo ba kung gusto kita? E di gumanti ka. Oh, you called me ugly? Bitch! Like that ain't an insult to me no more! Nagyabang ang classmate mo kasi tuli na. At ikaw ay nainggit kasi hindi pa pumunta
ha? Mapasaot ka pa. Ate, pwede ba bilhin ng Coke? Miss mo? Opo, miss na miss ko. I think I'm losing my mind. Pagbilang ko ng 3, kakalimutan na kita! 1! 2! 2! 2! Ang hirap talaga, no, pag may kulang. Bahay na walang pinto. Kotse na walang gulong. Tinidor na walang kutsara. Baso na walang tubig. Ako, pag walang ikaw. Ikaw na, pwede bang magpakilala? Oo. Kulang ako sa tulog. Pero sa'yo, wala akong pagkukulang. Makamangmang to, alam mo na lahat eh, no? Oo, alam ko na lahat. Alam mo na lahat? Oo nga. Di mo nga alam na mahal kita eh. Gusto kita na mabasa. Hello guys. So, wala na. Yung vampire daw, asaan? Yung vampire. Hinira mo daw kay Pokwang. Na ano? Yung vampire daw. Andyan. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain. Nag-cover ako ng kanta. Kaso ang pangit ng pinalit mo. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, Simula sa pinakataas sa katawan, hanggang sa bababa na pababa sa balakang. XB, let's go! Shake it, let's go! Huwag kang matakot, sumayaw, katawan ay igalaw, sisiyaw. Kahit at sunod-sunod pa kamalasan ng abuti mo, huwag kang mag-alala, limutin ang problema. Takot, sumayaw, katawan ay igalaw, sisiyaw. No, I'm good. I'm good. Well, now that you know, say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe.
Guys, look into her eyes. She dances all the night and she feels alright. Bye bye, cha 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 is like chiquita, tranquilo cha cha cha. Chiquita la bonita. Cuánto amor chiquita. Baila esta cha cha bonita. Cuánto amor chiquita. El sabor del amor. Isip ko kung bakit ganito ang langit. Nilayo ako sa'yo. Hindi ko matanggap, mahirap magpanggap. This is a sound for all the girls with an RBF. First, show how you smile. Next, show your resting bitch face. Let's see who has the worst one. Él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice,
no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice. Way too real. If we bumpin', if we bumpin', if we bumpin', if we bumpin', if we bump, if we bump, we Lalim ng tulay, binabaon sa lupa ang hustisyang pinatay habang walang nakakakita. Bulok na ang sistema, serbisyo niya'y hindi sa'yo kung wala kang pera. May pulis sa ilalim ng tulay. Binabaon sa lupa ang hustisyang pinatay habang walang nakakakita. Nabulok na ang sistema, may bahid ng dugo ang ginintuan niyang tsapa. May pulis sa ilalim ng tulay. Binabaon sa lupa ang hustisyang pinatay habang walang nakakakita. Bulok na ang sistema, serbisyo niya'y hindi sa'yo kung wala kang pera. Broken. Lord, kung hindi man po siya para sa akin, Am I flawed? pwede po bang ibigay mo na lang siya sa tamang tao? Do I deserve a
skiri, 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 skiri. Lapit ka. Lapit pa. Konti pa. Yan. Gusto kita. Gusto mo rin ako?